So kung na, yang gikaon, kanton na po. Gigutom na sila. Duha nga nung gigutom man. Pa sila kaon. Kay kung mo doon sila mo kaon, kay mo sopol. Mahadlok. Si Minmin Balis. Ngano na ba? Ay, naikot to sa Quran, magyong kotis, naikot to. Gita, si Luigi, kamusta na ka to? Nawa na karoon. Pas-pas kayo muna kanto, so pas-pas. Nagpadayo ka sa pagkaon ng kanto. Ang itong nga kay bukog lagi sa gano bukog lang di kami itong nga sa tayo. Itong nga brown nga mukha ko na kanon. Hoy pa ko na sa ang brown nga na ko mukha ko nagkuhin. Ang itong nga mukha ko nagkanon. Sige na itong mukha ko nagkanon. Dabla ka aray. Dua ka din kayo nagdangan. Pagkanon ko. Nagdungan na sila na sato, nagkanto. Pagkakat dito na kayo na papagka. At itong nakiling na tulog ka, na ka. Sigurity. Puti o itong nakiling kay papas yun sa ka. Itong na si Luigi ay yung kadang busang ang sa kanya. Nagdao na brown na nagdungan na sila ka at pag-ibig at sa dilik na hadlo at itong nga dilik pod na hadlo ang brown na ilang doha kay dilik na hadlo may tok ang mano